Ay, sa wakas, nakaligo din si Inday Marian. Yun, and then bago tayo aalis, kailangan ko lang i-blow dry itong buhok ko kasi bawal aalis sa maginaw na panahon na basa yung buhok. Ako yung magkasakit, and then sasakit din yung likod ko. Yarn. Boiling water, guys. So we can boil seafood. Show them. Clams, octopus, scallops, squid, shrimp, and squigio. That's going to be the magic ingredient. So what do you need Then we me to need get in the onions, store? garlic. You have onion We here? need onion. We need garlic. We need. I'm not getting Ginger. I'm not getting onion. We have ginger, Well, celery. we only have the onions I bought because the other ones were bad. So we still got 4 onions. So we Yeah. Celery and Celery. bell pepper. There you go. Well, remember, you boiled it high, low it when you're cooking it. You don't cook it. You only throw it in for a couple minutes. Take it out. That's it. Yeah, but don't leave them. You keep smoking and then it will No, be I can't. everywhere. I can't leave them. They only go in for a very short time. Yeah. Okay, love. I will see you later. Yeah. I will be coming back. I just gonna get something. Love you. Love you too. Where you looking? Looking for my squigil. Squigel? I think you put it in the basement. No, there's one. Ang kula ang ginaw dito eh. Grabe. Grabe ang ginaw. At saka ang hangin pa ba? Oh my God. Grabe ang ginaw. Woo! Sige, punta muna ako sa CVS. CVS muna ako. Ito yung mga how much is this? Nakalabas tayo doon sa CVS. Ang daming tao sa CVS. Usually walang mga tao doon pero ngayon ang dami. Grabe. Ang linya. Maliit yun. Yung CVS na yan is yun yung dina-dumpster dive ko noon. And yun ako kumukuha ng mga chocolate na mga boxes ng mga chocolate doon. And usually wala yung tao, parang sobrang quiet. So ngayon pagpunta ko na-shock ako kasi for the first time na-shock ako na mayroong mga taong nagpupunta pala dyan. Ang daming tao, naglinya. But anyway, so punta na ako sa grocery store. Bibilhin lang natin yung kailangan nating bilhin. And then, I'm sure sa grocery guys, marami din yung tao. So, kaya, yun. So, mabilisan lang itong ginagawa ko. And then, uwi agad kasi ang ginaw, grabe. Parang dami namang nakaparking dito. Busy ata din itong grocery store. Pero tara, let's go, Tik! Bago tayo mag-grocery, bago ko mag-story sa inyo kasi muntik na akong ma-heart attack patungo dito sa grocery store. Grocery muna tayo bago tayo mag-story time. Ginaw ako. Oh, ginaw ako. Ang ginaw. Ang ginaw. Tignan yung mukha ko. I don't know, you can see. Pero, sa sobrang ginaw, tumigas yung kamay ko. Tara, uwi na tayo. Pero, tapos na ako dito, guys. So, anyway, so ngayon, nag-drive na ako dito patungo. Ang nangyari, guys, drive ako, diba? Dalawa, so, one lane. One lang sa akin, one lang din sa kanila. So, ngayon, dahil yung nakasalubong kong sasakyan, mahina siya. So, yung sa ulahin niya, sa likuran niya, na, I think, nagalit na yun ba? Yung nasa likuran niya, di ka muna ha. So, yung nasa likuran niya, inovertikan siya guys dahil sa sobrang galit niya, inovertikan, and then malapit na ako, kung hindi pa ako nakatalagang nakaganon, kung hindi ako gumanon sa gilid, magkabungguan kaming dalawa guys. So ang ginawa ko guys is yung sirbato, muntik na talaga. Kung nagganon-ganon pa ako sa cellphone camera kanina, magkabungguan talaga kaming dalawa. At saka nasa right speed ako, nasa 60. Siya din na over 60 kasi nga nagmamadali siya para ma-overtaken niya yung nasa harapan niya guys. So binuo ko. Sabi ko, ay nako. Inano ko talaga yung ingay ko, sirbato. Ay. So nakakaano yung ibang driver din, walang pasensya din ba? Kasi yung kanang parang wala sila sa tuliro, yung parang gusto nilang magmadali kahit bawal. Solid line hindi siya pwedeng mag-overtake. At kung mag-overtake ka, kung hindi mo na talaga kaya, dapat pay attention ka talaga sa ibang lane. Baka may makasalubong kang iba. Ako lagi yung kasalubong niya guys, kaluka. Sabi ko natulala agad ako guys. Ganun ako nag-drive patungo sa tindahan. Pakurbada ba?
So, hindi niya ako masyadong nakikita. Ay, naku buhay. But anyway, so yun yung istorya ng buhay natin. Kaya paminsan no, kapag mag-drive ako, iniisip ko sana talaga, Lord, safety yung pag-drive ko. Kasi, alam nyo na, wala tayong anak, ko, Lord, this. Paano na lang yung pamilya ko sa Pinas. Alam nyo guys, yun yung iniisip ko kapag ako madisgrasya, mag-knock on wood tayo. Asa man yung wood dito eh? Walang wood ni sasakyan ko, plastic. May wood dito, looking wood ba? Pero plastic. But anyway, so yun yung inaalala ko na kung mangyari sa akin, paano na yung pamilya ko sa Pinas, yung parents ko, di ba? Ang hirap ng buhay doon. Magnganga sila, kasi hindi sila marunong so nga sila. So kaya yung buhay ko dito is sinecure ko ba, yung parang si Tami, sinabihan niya ito ha, sabihan na sa mga ganyan, ko sa inyo yung mga asawang Pinay dyan sa abroad na walang anak. Hindi lang naman ako ang walang anak, di ba? So yung mga sa abroad na walang anak, so ang anuhin ninyo, kung mapagkatiwalaan naman yung asawa ninyo, sabihin na ninyo na ito yung gusto ko, ganun, yung parang ganun ba, I want yung pamilya ko. So yun yung sinabi ko sa asawa ko guys, kasi alam ko talagang mapagkatiwalaan yun. Yung parang sinabi ko sa kanya na kung mauna ako sa'yo, ganun, mga ganyang salita. So gusto ko lang open lahat ng mga, lalo na yung pamilya ko talaga, inalala ko talaga yung pamilya ko, wala nang iba. Kasi wala naman akong anak. So yun yung inalala ko, yung kahit matigas yung mga ulo ng parents ko, yun talaga sila. Na kaya mangyari sa kanila. So yun, sabi ko kay Tami, dapat ito yung ibigay mo sa kanila ha, ganun. Matanda na kasi ako guys, at alam ko yung buhay is sobrang short na lang talaga, and then ang dami ko nang nakikita, na experience na talaga yung buhay is unpredictable. Hindi natin alam kung kailan tayo kukunin na taas. So kaya be very careful. Kahit nagbablog ako, very careful talaga ako magdadrive guys. Parang yung utak ko ba paminsan hindi maiwasan yung ibang driver ba loko-loko. Kahit anong iwas mo, basta kayong ibang driver hindi nagpay attention, hindi sila nagtumitingin, so ka talaga. Katulad nitong sa likuran ko, lumilipad kahit overspeeding na kami dito. O, di ba? Ganyan yan. Mga taong yung parang wala talaga, wala. Oh my God. Ang bilis naman niya nakapag Yun, meron na tayong mga ingredients kung ano yung mga ilalagay natin sa ginagawa ni Mr. na seafood salad. So, tinulungan ko lang siya kasi ito yung mga gawain na hindi niya gusto yung magkakat ng mga ganito. Parang na kutihan kung sa Bisaya pa. Tulong-tulong lang kami sa pagsolong. Celery yung ginawa ko kasi paborito din niya ni Tami na ilagay sa mga salad. So, kaya yun. Simple lang po ito guys. I-boil lang yung mga seafood. Madali ang boil. And then, para hindi kayo kakain na hindi luto, o diba? Kakaiba kasi yung kinilaw ito, kakaiba din ito. And then, ito lang, simple lang naman yan. Celery, bell pepper, ginger, at saka suka, of course. And then, nilagyan ko siya ng lime, asin, and then paminta, yon. At saka kung gusto nyo ng sili or gusto nyo ng sukang pinakurat, masarap din yung guys, sukang pinakurat, promise. At lagyan ninyo ng lime. Kasi yung lime talaga, yun yung magbigay din yung something na iwan ko na lang si Batman. Masarap talaga. At saka, sana po, mura yung seafood kaso mahal. Yun. Gusto ko sana yung maraming octopus at saka squid. Yun yung pinakamasarap. Kain po tayo. Nag-dinner lang kami dito. And then, look, dinner, my baby. And it's really good. Seafood salad. It's good, guys. Bye. Bye, guys.